Ana, tabaybayon, hayhay. Hangina dere sana all. Do tambayon dere. Lagi. Hangin guys. Hangin na eh. Ngayong hapon, hindot kayo dari at tambayan. Pantang pa sa init kay udto ko man. Kanyang hapon diri hindot kayo tambayan diri kay hangin kayo, bugnaw kayo. Naay kwan. Naay mamaling ang isda diri Yahaya tambayan